So, ticket na, ticket. Ano dali? Ano sa'yo mong reaksyon? Ha? Ilindo? Nakari na ka, wapa? Dahil, nakari na ka dali, wapa? Nakari na. Kausa ka doon, ha? Mayo, dili. Ha? Okay, good. Meron din sa Water World Cebu sa Mandawel City. Mga ligo may, pero sa di pa may mga ligo. Para di pa may mga ligo, mga unsa may dire. Oh. Pero sa dito pa mga unsa. Mga unsa may ha, mga unsa. Ah. Ya. Para si Apple, ikaw si Apple. Ah, si Kuya Joy. Si Joy, si Apple. Si Harris. Yawa si Kevin ray absent dari sa akong pag-umangko na dari si Jane. Jane, hi. Sa ito yan ang kamay. Para mo, okay. Hi. Yang mama ni Jane, ang umaga, dahil sini. O niya, dari mo ang ako ang manghod. Oh, manghod, mag-uwang niya. Si Shirley. Ako magulang. Ako magulang, Junior. Nangaon sila din ha, pero kung muna siya ba, snacks na nila, kaya muna siya kaon din na. Joy, ikaw na ka, Joy. Ikaw na ka pa? Ha? Ikaw itong interview sa Jimmy, no? Para mag-ikaw gito, klaro kayo. O sa ito istorya ka itong na-interview ka sa Jimmy, o sa ito yung rason? Ha? O sa ito yung rason? Kaya nagka-oyab sila na samtang nag-swimming. Oo, Hindi sila kailadaan. Hindi sila kailadaan. Dota, no? Oo. O swimming sa Rico Berme? Dahil sa ilawom. Sa ilaw. Single. Oo. Ihawas. One weekend. Double na. Oo. So buso, asap to na bita? Asap to na Wala po. Muslim siguro ito, single. Ito, nindot yung istorya. Wala na, nani-drinks na mo. Tagaan namin apple drinks. Birthday ni mo, Paul, na? Tagaan namin drinks na rin, oh. Yay! Okay. Maganda sila.
Magkuha pa dito kuan. Hello, Vida. Okay wala. Wala, okay rin? Oh, bukas sa dili. Tuusa ko. Tagusa tani or dapat din ng sakayaan. Ano na nagli? Bay, ayaw na ituyog ba yan? Ituyog ba siya? Okay na ba tayo? Hindi ko nahapin ako. Okay rin? Tugod lang ha? Siyawa rin. Dos minutos na lang, manirado na ni ang Water World Cebu, ang biggest water park na rin sa Metro Cebu, Cebu City o sa province of Cebu. Muna inyo makita din sa Kluyo, wa na tao kaya nang hipos na mauli na, wa na yung mga nagsaw, mga lifeguard na lang nag-clearing sa area para mga masirado na ang nasyutang lugar. Ang mga tao yung makita din sa Kluyo, naghiyahay panglakaw, ready na sila mamauli. Uni ang daghang tao kaganina karon mingaw na. Naka-slide na media kaganina sa pula, naka-slide sa media kanina sa blue, naka-standby sa media, kaligo sa media kanina. Diha dapita nga area. Pero katong babaw sa babaw wala pa to siya ablehi. Di pa to pwede dito magpa-slide ka dito, wala pa to gitugot. Okay? Kanina di pertindighan ng tao diri dapita. Karon wala na adlaw ron nga Biyernes 350 ang bayad diri og Biyernes. Huwebes o Biyernes 350, 3 feet ang nga bata, tulo ka roller nga bata paubos way bayad. Tulo ka roller nga bata nga pataas naay bayad, same as adult. Enig Sabado Domingo 400 ang bayad diri. Balik ko na ko. Huwebes na og Biyernes 350 ang bayad kada usa. Pero og Lunes, Martes, Miyerkules sirado ning lugar. Mo ni ang area. Kapertindahan ng tao kaganina karon wala na. Cafeteria na din ha. Diha ka mo palit og mo paghaon. Manguli na mi guys. Humana na nag-ilis na ang ato mga sakop sa pamilya. Karong mga panahon na iyahin na nag-ilis. Okay? Ang uban natulog na mahuway ng uban. Natulog na kay naluya na sa sliding. Sa pagpa-slide sa sliding board kaganina o pagpanglangoy kaganina gamit ang salbabida. Paliko na ko ang uban ng aluya. Una nangatulog na ang uban. Panguli na ni. Ando na ta? Ready na mo? O, tara ta. Mag-ilis na ta. Si Harris kumana. Sorry. Okay, ready na ta? Kumana may pangaligo guys. So niya mo na ni resulta ron. Padaw na may mamauli. O, kumana pangaligo. Nag-hilis na ta na no. Kumana may pangaligo. Dito na, ready na pa uli. Pero ang among plano ron, namin sa mong kauban, namin sa mong ituon, dito may Kabalin, 8 Ulyukan, Kabalin Buffet sa SM Seaside City sa Cebu. Tanawa o. Siya rin kadala o. Ingo mo siya nga siya mo dala, Sinday, Kamil. Sa tingani mo dahil, Sila? Sili? Ha? Ramil? Ari Kamil, Kamil. Okay. Okay. So, Kamil. Kamel Pratt. Yung mga video Pratt. Naging tando siya. Kamel Pratt. May tando siya. Okay, bye-bye, Water World. What may swimming pool. Muna lang entrance exit rin. Unya. Kita naman mo sa dress code nila o rules and regulations muna diha. So, muna nga Water World. Unya, mauni ang Water World nga mga land. Yara sila ng gawas na. Pa-interview ng papa, kamusta daw ride? Ito ang tickets area dito. Okay? Tara, orita. Mga unsa ta? Ato ta sa Kabalin. Harap na rin. Tara na rin. Harap na.
Muna ang Marcelo Fernandez. Mandawi side dito rin. Kaya sponsor, hindi sponsor. Thank you so much. Love you, boss. Sponsored by Waterworld.